Hi guys, uh Boss D from Charisma Knights. Uh, natapos na yung uh, 50 versus 50 naming uh, war search. So medyo nanalo kami. Uh, binabati ko muna yung tatlong clans na nagsama-sama para lang matupad yung gusto ko na uh, 50 versus fifty na na war search. Uh, binabati ko pala ang Everlasting at saka ang Mikazi. Uh Wow, I mean, wala akong masabi. Kasi, tingnan natin ang, ang war stats namin. Uh, sa, so, dito nyo naman ang score, 143 to 116. Uh, Ibe-base ko yung, uh, ibe-base ko yung stats namin. Kasi, sa 50 attacks, gumawa kami ng 43 three stars. Okay? And then imagine ang mga members namin is in, meron kaming uh, two TH10, meron kaming uh, until until 16, at meron kaming 14 TH9, and the rest TH8, and meron kaming TH6, I think, and TH7. Pero wow, I mean, salamat sa support nyo. Alam kong medyo naging rough ang ating war, but at the end of the day maraming maraming salamat sa suporta sa kay Junie especially kay Junie sa leader ng Everlasting and at saka kay Lesh uh, Lesh Lish, I don't know hindi ko alam, pa, alam ko lang sa chat kay kay Flores yun na lang <laughs> lalo lalo na kay Miss Flores na sinuportahan niya din yung uh, yung yung war natin to maraming maraming salamat but sa meron na akong uh, uh, 12 raids na ipapakita sa inyo na alam ko na nakikita niyo lagi sa war na alam ko na baka pwedeng makatulong sa clan nyo or sa attack mo na para maging ayos at maging uh, smooth ang paglalago niyo ng COC okay uh, at saka ang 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 war recap nito tutukan ko ay ng two uh, two strat na pwede nyong gamitin. Ang una is ang Govalo. Govalo, uh, Golem, Valkyries, and uh, Balloons. And then, uh, the last is uh, Dragon. So, kung sino yung mga may gusto, sino yung mga Dragon lovers na akala nyo wala, hindi na pwede ang Dragon sa TH na no, nagkakamali kayo. But, uh, there is a certain base na kailangan nyo gamitin tong strat na to. But anyway, uh, let's start with number one. Scout mo natin ng base para may may konti tayong uh, paliwanag at you know so this is just a typical internet base uh, a ring base uh, ang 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 aim kasi nitong base na to is uh, umikit umikot yung alam, mo, alam naman natin na golems ang kailangan natin di ba so ang aim ng ang aim ng base na to is na ang makuha, makakuha ka lang as an amateur ilalan, hindi naman pat, hindi naman tayo ang elite na clients na iti star natin yung base. So, for the safe, uh, nag-save two stars lang tayo dito. So, uh, ang aim kasi nito is to umikot yung mga golems and yung mga wizard and witches or whatever, peka. At saka hindi natin makikit yung uh, town hall. But, there, there is an, uh, meron tayong technique or trick para ma-two stars to. So, ipapakita na number one namin uh, kung paano nyo uh, easy two stars sa base na to. Uh, shoutout nga pala sa Alak Paklan uh, kasi yung number one namin is from them. So, nakikiwar lang siya sa amin. But, shoutout kay Mon. Mr. Lopez, thanks for, thanks sa attack. So, uh, magpapatak siya. Tingnan lang natin from, uh, uh, okay, 2x natin. So, yun na, nagpatak siya ng to uh, jump spell. Kasi ang pinaka uh, ang, ang technique kaya niya ginawa to. Gusto niyang i-trim lahat yung mga ito, i-trim niya tong mga defenses na to, i-trim niya tong defenses na to. Ito itong archer uh, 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 and then itong natitirang uh, golems with heroes Magde-direct na siya sa gitna kasi wala na yung mga depensa niya. Okay? Kita nyo direct direction na siya sa gitna. And then, uh, magbaback up na lang siya ng rage. and then that. Easy two stars. Great job, Mr. Lopez. Okay? for x natin. There. Two stars for the good guys. Okay? Uh... Sunod naman is number 4. This is from uh, Mikazi Clan. So, ito, kaya napili ko itong uh, raid na to kasi mostly makikita natin itong internet base na to na yung iba hindi pa siguro alam kung paano to is 3 star. So ngayon ipapakita ko sa inyo ang paggamit ng old school goho. Okay? Uh, take note, this is uh, quad quick goho, okay? So gaya ng dati, I mean, ng, gaya ng sinasabi ko, uh, first step, lure the clan castle. Kung may poison ka, patayin, patayin mo siya ng poison. If, if, if kung hindi, uh, kasi ang ginawa niya dito, ni-lure ni niya eh. And then after that, itinapat niya dito sa Archer Queen kasi yun ang step 2. Pag napatay mo na yung CC, yung, yung, yung Archer Queen naman ang kailangan mong uh, uh, patayin. Okay? So, so, quad quick binox niya 'yon para makapasok loob sa loob ang kill squad and then uh uh lower the can class hindi niya hindi niya naubos yung loob kasi most mostly archers yata yan and witch 2x natin so nag nagpatak siya ng isang uh hug and then after that 'yon kill squad doon niya itinapat mismo sa my queen. So, naka-trigger na siya ng double bomb at saka single bomb. So, easy three stars na to sa mga hugs. So, pinatak niya yung heart, ang hugs niya sa taas. And then, you know, kasi alam naman niyang automatic mamamatay na yung queen sa kill squad niya eh. And then, 2x na lang natin. ano you know. Uh, hugs, and then inaalagaan mo lang naman ng heal spell hugs eh. Kasi sa baba, dito kasi sa baba, yung kill squad mo na ang bahala dyan eh, sa defenses na yan. Yung tatlong corner na lang ang hugs ang mag, you know, overkill nga ito eh, 4x natin. Three stars. Nice attack, Mr. Azen. Okay. So, alam na na natin three, three, three stars to. Okay, good job, Mikasi Glenn. So, ang susunod naman natin is, tingnan natin sa ating listahan, is number eight. Wow. Leader lang naman nila ang, I mean, medyo, medyo poor pa yung mga defenses niya, but, take note, this is an anti three star base. Meaning, kita nyo naman ang layout niya, 'di ba? Na, nasa dulo yung TH, tsaka hindi mo madi, hindi mo ma, mati-trigger kung nasan kagad yung uh, yung mga double bumps maggogoho ka. So wow, I mean, tsaka ang, ang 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 note ko lang dito, mga lower heroes lang din kasi yung gamit nila kaya gusto kong makita nyo kung paano nila Uh, tawag doon, kung paano nila ginawa yung mga step 1 at step two. Tingnan lang natin if nagre-record pa. Nagre-record pa. So, uh, let's see. It's, it, I think it's a, a quad quake go as, as, well. Okay. So, pinatak niya ulit yung uh, quad quake. Malapit dun sa queen. Patak ng uh, kill squad. Backup ng wizards. Uh, sabay ng heroes. So, uh -huh. and then, pasok ng hugs niya. So, wala siyang na-trigger na double bomb doon or any single bomb. So, you know, okay, may na-trigger na siya dun isa sabay backup ng 6 uh, hogs. hugs Two x natin that it yan na okay 3 stars na to kasi wala nang depensa clean up clean up na lang So, sa leader ng Mikasi, maraming maraming salamat sa suporta. Ah? At hindi mo pinahiya ang clan mo. Good job, Miss Flores. Three star for the good guys. Okay. And then, anong sunod na number natin? Number four, number eight, and the number 13 ah tagami kasi pa rin ng uh, ah sorry it's not number 13 number 12 mas gusto ko yung number 12 tagami kasi pa rin ang uh, so uh, this is just a typical internet base again ring base so alam, alam nyo naman lagi ang gusto ng ring base ang ring base kasi para kapag nag go uh, go, uh, go go wiwi -wi or go wipe ka iikot lang yung mga golems mo tsaka yung mga defenses so ang, pin ang nagustuhan ko ulit dito is the same strat uh, quad quake goho uh, at tsaka maganda kasi yung deployment niya ng uh, dito niya pinatak yung quad quake sa wall sa walls na to and then uh, uh, I think nag lure muna siya and then pinatak niya yung quad quake so let's see This is from uh, Mikasi clan as well. So, I don't know. Mo Mo Mojari? Mojari? So, that's... Sorry kung di ko nabanggit ng proper yung names nyo. But, at least, uh, you, you represent your clans. Wow. The best. So, pinatakan niya ang golems, uh, wizards. Sabay ng uh, heroes. And then, ah, hindi niya pa... And then, plus labas ng, ng CC. So... Ayan. At saka, ang nagustuhan ko dito, level 4, level 4 lang yung hugs niya. Imagine that. Level 4 pa lang, pero, uh, you know, medyo, alam mo, maganda yung pagkakadeploy niya. Ang tawag kasi dyan is surgical deployment. Kasi ang surgical, mas, mas nami-minimize mo yung, uh, na, yung, mas nami-minimize mo yung chance na maubos yung hugs mo hagad kasi mas maraming depensa ang mas maraming depensa ang na na na, na, na de demolish nila kagad. So yun lang, inalagaan niya lang kasi to ng uh, ng uh, okay niya lang ng heal spell kaya uh, good job. You know, parang level at level 4 hugs level 4 pa lang yung hugs na nagamit niya. And then kano na lang natitirang defenses, 4x na, 2x natin. Nakalimutan niya yung skills, but it's okay. I mean, over... Okay. Wow, 3 stars ulit. Good job, Megasiglan. Proud na proud na mami sa inyo, Silish. <laughs> And then, the next is... Uh, the next is... 16. Bakit ko napili itong 16? Ah, kasi this is a drag attack. ah uh, okay, I mean, sa, sa, sa war na to nag-dominate sa TH9 ang taga-Mikazi. But, nag-dominate naman sa TH8 ang, ang taga-Everlasting. So, good job. Good, good job sa mga sa mga chicks na leader dyan. I mean, from Everlasting and from Megazi. Good, good job. So, this is... Uh, scout natin. This is an... Uh, medyo anti-3-star. Uh, I mean, wala naman... Hindi naman kasi pwede mag-anti-3-star ang THA, to be honest. But, at least, ma mapahirap lang siya na i-3-star. Yun lang ang pinaka-aim. Sa TH-9, okay. May chance talagang hindi ma-3-star unless nabababa yung TH-10 para atakin yung TH-9. But, sa TH-9, may chance talaga hindi siya ma-3-star. But, dito ang ang ko kasi ginamitan niya lang 'to ng drag attack at saka 'yung CC niya is hindi siya durable. So uh let's see kung paano niya ito in attack Ginamitan niya 'to ng dragog, uh, quad quick, uh, not quad uh, zap quick, uh dragon. To two star natin at uh, 2x natin. So uh patak siya ng dragon sa tabihan. Tsaka imagine, it's from number 30 to 16. Ang inatak, number 30 lang siya. So yan. Ah, ang kaya ko siya nagustuhan kasi maganda yung paglinis niya sa tabihan. And after that, pinatak niya lang yung mga backup balloons and yun. For X natin. three stars. Uh, Mr. Art Julius from uh, Everlasting Everlasting Clan. Salamat sa suporta. Good job. Uh, next is next is number uh twenty one twenty one ah si Mister Dos okay So, medyo hindi din look, lookable pala ang ang CC niya. But let's see kung paano nyo ito na-debolish. Hindi ko na kailangan kasi it's just a basic drag attack. Na, ano, alam ko namang common sa inyo, just 2x na lang natin. So, napaka, I mean, napaka-trending na ngayon talaga yung Lightning plus Subquake. So, Ah, kaya ako siya nagustuhan kasi maganda yung pag up niya ng back on balloon. Saktong-sakto doon sa AD. Good job. iisa na lang pala. Okay, good job Mr. Dos. Nakita na ulit kita sa nakita kita last war so andito ka pa rin. Good job. Uh-huh. This is 21 and then 25. Uy, Tagamigas kasi to. So, okay. This is a go wipe attack sa TH8, but it's it's a quad quake go wipe. Okay. Let's see. Kung paano siya naginawa. Two X natin. So nagpatak siya ng quad quake. Uh, kill squad, backup ng wizards. Uh, uh huh. And then, magpapatak siya ng peka soon. That's it. Mm -hmm. So, habang busy yung mga defenses, I mean, tama yung ginagawa niya, mag sneak ka ng mga wizards. Katulad ng ginagawa ko sa sa hug, sa, sa, sa pag nag ako. Pag busy yung mga defenses, mag sneak ka lang ng wizards. Alam ko, mag sneak siya dito ng wizard, you know? ba diba? Sa tagiliran, nag-sneak siya ng wizard kasi busy yung defenses sa gitna. Katulad din dito. Sa dalawang tabi, di ba? So, nice job, Mr. Whoopty. Uh, alam ko, visitor lang din namin siya sa Kagisma Nights. But, wow, great job. 4X na Three stars. Good job. And then, uh, number 28. Uy, si Mr. Gerald pala ito. This is from Mikasi, uh, si Mr. Si Gerald is from uh, Mikasi clan. So, ginamitan naman niya to ng uh, a typical go wipe attack from TH8. So, hope you enjoy. to x natin. Lord the Clan Castle, uh, poison spells. And then, uh, kill squad sa taas. At saka kaya ako nagustuhan to, level 2 pa lang yung peka niya. But, Mox, peka na yung nasa season niya, which is very beefy. Okay, to 4x natin. At saka nag-back up siya ng hugs. Kasi malaki na din yung tulong ng... Kasi ilang depensa din yung ano ng hugs. O, two. Okay? Patay. Double bang. Okay? O, di ba diba? Naka-four defense din yung hugs. So, it's... it's Malaking tulong na yun. Kahit, kahit mga... Kahit... Uh, Uh, wish tower or air defense lang yon at least hindi na hindi na sa gabal pag nagki-clean up sila Okay, three stars from Megazicline. Good job. Uh, and then number uh huh number number thirty-five. This is uh, check mo natin if nage record pa nage record pa number thirty-five. This is uh number thirty-five. okay. From, uh, uh, kaya ako napili to kasi very supportive siya sa clan ko. I mean, hindi ako magiging titan kung hindi sa support niya. So, shout out sa iyo, Papa Kebs. For X na lang natin, at it's just a simple quad quick. I mean, it's just a simple kid lock plus kid lock, kid plus uh, quick, quick spell. So, Mm-hmm. Okay, so, kung meron man ako nalimutang raids na hindi nyo uh, ini-expect nyo na mapapasama, sorry na lang kasi nag, kasi nag, uh, may mahaba, ayoko kasi masyadong mahaba, but at least nag-shoutout naman ako sa lahat sa, sa clan nyo, especially sa Everlasting, saka sa Mikasi. I mean, wow, we were so good. I mean, wala akong masabi. I mean, 107 stars na lang mape-perfect natin itong, itong, itong war na to. I mean, So shout out din sa uh, Persian family na na nakasama namin. Okay? Okay, so ang ang uh, last two rage na lang tayo, but I will go I will give you a short uh war threat uh, gamit ang one of my best favorite raids sa attack na to. It's uh, a So let's scout the base. So, kapag gagamit ka ng Valkyries, maghahanap ka ng base na may uh na may 4 AD na magkakasama plus a big playground. Alam say just make it simple. Uh, um, gawin natin itong simple para mas maintindihan ng lahat. Yung maghahanap ka lang na na malaking playground para sa Valkyries. L like this. Plus the heroes, plus some Tesla, okay? So, Kita nyo naman na uh, pag nasira natong 4AD, 4 4AD defenses, ang ang role ang role ng ng balloons is you can drop two balloons from here to here to this air, uh, air uh, archer tower and to this uh, archer tower. Kasi hindi naman titiyakin ng uh, ng balloons tong hindi naman ang balon sa lobo, di ba? Sa balloons hindi naman titira ang canon sa balloons, di ba? So, kung mas kung, kung pinaka the best na na trigger na na na, na, na i kagad is ang mga air targeting uh, defenses like a wrist Tower and the Archer Tower. So, oops, ano nangyari? Okay, <clears throat> napalipat sa iba, sorry. Uh, so, sa pag-scout ng base, uh, kasi pag pinasok mo dito yung kill squad mo, at saka plus the jump spell, dire-diretso na sa gitna, di ba? So, ang ang ang, sab ang shoutout ko to doon sa attacker, wow, I mean, nakinig ka sa sinabi ko, and then, that's it. Shoutout to Kimo. Wow, I mean, wala akong masabi. Mag yung lahat ng sinabi ko sa attack, sinudod mo. So, kaya ayon na overkill. As in, overkill po talaga tong base. So, ang sabi ko sa kanya, uh, mag, magpatak siya dito ng uh, golem plus golem. And then, kapag busy na ang mga defenses na uh, sa pag-attack sa golem, uh, okay, lure, I mean, it's just a basic, lure niya yung clan castle. But anyway, uh, balik tayo dun sa golems, patak siya dito ng two golems, isa dito, isa dito. So, pag busy na sila, magpapatak siya ng wizard para dito, wiz para dito sa camp, at saka dito. Kasi kapag nasira na to, malaking space na. Hindi na kagad makikita ng uh, kill squad or ng Valkyries tong dark barracks or whatever. So, dare-daretso kagad sila sa gitna. And after that, pag nakapasok na yung mga Valkyries, sabay patakahagad sab, sab, sab sabay pataka ng rage and heal spell para ma-demolish quickly as in quickly tong gitna. Imagine, level 1 pa lang ang ginamit niyang Valkyries nag-request lang siya sa CC kaya may akong siyang tatlong uh, uh, max Valkyries but take note level 1 okay na demolish niya kagad to quickly plus heroes and plus uh, the BK at nung sinabi ko sa kanya na okay na pag na pag nawala na yung mga pag nawala na yung mga air defenses then mag sneak ka na ng mga two balloons kagad and then that's it i mean yun lang ganun lang ka simple Step 1 kapag nasa loob, nasa loob lahat ng AD at pag may malaking playground ng mga Valkyries para ma demolish nila lahat. Step 2 kapag nasira na yung mga AD mag maglagay ka lang ng two balloons, two ba uh two ito wala na to, wala na kasi wala na kasi to, na, ano na to ng uh, ng kill squad eh. Two balloons, two balloons and two balloons. And after that, wow, I mean, three stars. So, hope you enjoy it. 2x natin kasi maglulur siya. So, okay. Kaya nang sinabi ko, wizards. breakers And then ito na, mga redheads Okay heal spell Kita nyo naman no oh, nung nagpatak na rage spell, boom, ubos. kinawan nilang playground. And then e na, wala na yung AD. Ito na mga lobo, 1 2 bawat isang depensa, 2 bawat depensa, 2 bawat depensa, 2 bawat depensa. and then wala na clean up attack na clean up time na lang 2x natin kita nyo naman kung paano na overkill basta mapalo niyo masunod niyo lang yung step 1 step 2 ko at yung yung proper uh, base scouting kasi hindi naman pwede lahat hindi naman lahat ganyan lang lahat ng lahat ng base ganyan eh so i mean kapag mayroon kayong nakita for example nag clan search kayo di ba at meron kayo nakita, hey bro, pa, uh, hindi, uh, sabihin mo lang, pwede mang mag-switch tayo ng i-attack kasi alam ko ang pangontra sa base na yan. So, yun lang. ilang ganun lang kasimple. At least, meron na kayong knowledge kung paano ang simple na, you know, paggamit pa ng Valkyries na mostly hindi pa alam ng mga clashers kung na napaka, na, napaka, napaka importante ng, napakalakas talaga ng Valkyries. Eight spaces, eight space lang siya sa camp plus mabilis pa, plus, wow. Kaya ako sa inyo, i-max nyo na din ang Valkyries nyo kasi it's very strong and, you know, to be honest, Valkyries are hot. <laughs> so, this is my last uh, raid. Check ulit natin if nag-record pa. Nag-record pa. So, this is my last raid. So, this is for the for the clashers that nami-miss na ang paggamit ng uh, Paggamit ng uh, Dragon's Attack. Uh, the, uh, let's scout the base. This is an anti uh, hugs attack. Kita nyo naman, di ba? Hindi lurable yung Clan Castle plus maraming spaces for the uh, potential single bomb or double bombs. But, very vulnerable naman ang mga AD niya. Okay? So, I mean, ako, I mean... Masyadong gamit ko na yung AQ ko. Pinangalanan ko siyang Dana, okay? may AQ, kasi siya ang gumawa ng lahat ng base ko. I mean, walls, gold, elixir, especially sa DE farming. I mean, she, she works so hard. So, she deserve a name. She deserves a name. So, pinangalanan ko siyang Dana, okay? Kasi ako si Dan. My nickname is Dan, anyway. So, so kung lower ang ang kung mab medyo mababa pa yung mga ang here ang ang archer queen nyo, di ba? Pwede naman kayong kung makakita kayo ng uh, vulnerable na uh, AD bases tulad A AD defenses na tulad ito, pwede, mo, pwede naman gumamit kayo ng kill squad consists of two golems, heroes plus few wizards. Kasi alam ko ma-demolish na din kagad ng mga golems yan but ako kasi masyado ma max na yung AQ ko. So ginamitan ko lang siya ng healers kasi ang four healers is equivalent to 2 golems. I mean is I mean anyway, ang, ang ang nasa isip ko is uh, kapag na demolish na to ng Dan, ni Dana AQ which is my AQ, itong three air defenses, magpapatak lang ako dito ng two lightning spell kasi ang ang Max 2 lightning smell sa TH9 is kayang kaya niyang uh, uh, masira tong level 5 na AD. So, paano? Paano ang ginawa ko dito? Para hindi maglakad pababa si Dana, nagpatak ako dito ng single minion, single minion, kasi nap napakalaking space. Napakalaking space nito. At hindi niya nakagad makikita tong kabila. And then after that, nagpatak ako dito ng isang wizard, I believe, or si Dana na yung and after that na nasira ko na tong mga AD plus na, na, na trigger ko na tong CC which is uh magpapatak lang tayo ng golem and then i i and then release the dragons from he sa taas so may meron pa akong extra rage spell para sa kanila and then syempre anong tanong anong ginagawa ng BK mo so yung BK ko ang gagawin ko naman is i'd deploy ko siya dito para pagdating ng dragon busy sila sa pag-attack sa BK so magsi-silbi siyang uh, tanker ko at the moment kasi ang ang, ang ginamitan ko siya ng uh, uh, four healers, uh, two minions, three wall breakers, uh, six dragons plus one dragon sa CC, four balloons And you know wala na kasi yung space So, kailangan ko ng konting uh, mag magtatank para sa sa dragon ko which is my my level 28 bk. Okay so let's start uh, the raid and hope you enjoy and you like it. Uh, this is for the the clashers that you know missing the dragons at TH9. So I hope you like it and So guys, ang sabi ko uh final I'm a two, two, two minions. And then patak tayo dito sa ni Dana. Habang busy yung kanon uh, cannon, patak na tayo ng wall breaker para pumasok siya sa loob. 2x natin kasi step para nag -cha, cha, -cha lang dito si Dana eh. I mean, uh, mortar, uh, gold storage, uh, AK. and then nagpatak na ako kagado ng, uh, ng kidlot uh, kidlat para masira na yung And then, rage spell kasi nababa na ang buhay niya. Hindi ko lang na, na, na napataka ng ayos kaya hindi ko napatay yung witch but so that's why it will take time para matanggal yung last AD but I decided to release the dragon sa taas kasi alam ko naman at the end of the day ma, matitrigger na ni Dana yung AD eh. so after na nag-release ako ng dragon sa taas so wala na tayong masyadong uh, yung makakasakit sa dragon natin Kundi yung mga... Uh, Anong tawag doon? Yung mga air traps like... Uh, nakalimutan ko yung kulay itim <laughs> Tsaka yung kulay pula Like that Nakalimutan ko ang tawag So, after ni Danang matapos dito sa... Yan na, ah, tinira niya na yung air uh, air defenses Air A AD And then yun na lang, I mean... Meron pa akong two heroes... And then, gaya ng sabi ko, patak ako ng BK para mag Para sa, kita niyo yung Archer Tower, titaranin niya yung BK. ba? Diba? And then yun, clean up time na lang. Kasi buhay pa yung heroes ko, buhay pa yung BK ko. Meron pa akong isang extra research para dito, para dito sa camp. then yun, 3x, ah, 3 stars. Okay. So, muli, nagpapasalamat ako sa, nagpapasalamat ako sa, sa tatlong clans, uh, sa dalawang clans na sumuporta sa, sa, sa war nating to. I mean, wala akong masabi. I know it's a rough war for us, but, It's okay. I mean, Let's forget about it. Ang mahalaga na ipanalo natin to. Nabigyan natin ng napakagandang laban sa lahat, especially sa, TH, sa everlasting na nagdala ng, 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 gitna ng war, which is the TH-8. Hindi ko na lang ipakita lahat. And then sa Mikasi, which is nagdala ng TH-9 kasi meron silang few TH-9 na na three stars nila and then yung the rest kami na lang karisma ang ang nag clean up so uh, i hope you enjoy it uh, I hope uh meron pang part 2 why not if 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 inshallah if meron pang part 2 why not so uh, ang bandang huli ko lang is respeto ko kay Junie at kay Lish. I mean the best the best hot leader kayong dalawa okay uh yun lang po I mean wala na ako masasabi I mean thank you so much ulit I mean lahat ng effort nyo is worth it So, kaya nag-effort din akong gumawa ng simple video para sa inyo. Okay? So, anyway guys, I mean, Boss D, now signing off. Thank you so much.